Po, mga kagis, magandang umaga po. Kagis TV po. Ngayong araw po, mga kagis, sa ating episode. Ito po yung episode 2 ng ating tennis sharing ng idea o tennis session po natin. So mga kagis, bali po sa ating episode, ang title po nito is Proper Technique for Forehand po. Ang ating pong pagtutuunan po ngayong araw, isang forehand. So, start na po tayo. Okay po. So, sa forehand po, mga kahagis, gaya po ng tinuro ko po sa episode 1, una po natin nga alamin is yung ilalim po ng ating raketa. Ito po ang ating dapat nating aralin. Yung bevel. Yung buong bevel po niya, may counting po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan po yan. So, bawat bevel po niyan, ito po yung ating knuckle. Siya po natin itatapat dito. Gaya po na sinabi ko sa episode 1, para lang po kayong mahawak ng frying pan. So ibababa nyo lang po ito dito sa floor o dito sa ibabaw ng net, then tsaka nyo kukunin. So para pong frying pan. So ito na po yung forehand na gagamitin po ninyo. Okay po. So sa pagpalo po naman ng forehand, mga kahagis, ito po yon. Medyo hindi ho malinaw para po masabi ko yung aking mga isishare sa inyo, pero pipilitin ko pong maintindihan po natin. O di kaya, ilalagay ko po sa screen. Sige po, start po tayo. Okay mga kagis, sa forehand po, kailangan po, anticipation po sa bola ang kailangan. Pagpalo po ng kalaban o ng kalaro nyo ng bola, mabilis po ang action o impact ng bola pabalik. So malayo pa lang ho, kung pupunta po ang bola dito sa backhand, forma na kayo ng backhand. Malayo pa lang. Anticipation po ang kailangan natin. Then sa forehand po, malayo pa lang, forma na po kayo. Kung halimbawa po, ito po yung bola. Malayo pa lang, forma na. Talo. Malayo pa lang, forma na. Talo. Talo. So, yun po ang ating pagbibigyan ng pansin ngayon, ang forehand. So, tayo na po. Ito na po yan. Okay po. Bali po sa forehand, mga kahagis. Hindi ho natin basta papaluin lang yung bola. Kailangan may body movement po tayo. Body movement po. Kasi po kung wala body movement o body move or reflection ng katawan natin, maaari po tayong ma-injury. So ganito po yun, mga kagis. Bali po, tingnan niyo yung paa ko kung paano ko po pwestuhan yung bola. Yun ang tinatawag na pivot. Ipipivot po yung paa nyo. Kung saan ho direction ng bola, puporma dyan, ipipipot nyo po paa nyo. O di kaya, ganyan. Formation. Gaya po nung impact po ng bola, sabi ko po sa inyo, once po na sa gaming na kayo, ang balik po ng bola, mabilis. So, malayo pa lang ho, mababasa nyo na rin ho yan, pagkatagalan, pagka naglalaro na kayo, alam nyo na po yung bounce o yung balik ng bola. So, be ready po. Lagi po nakaready yan. Ganito po ang radio. Then pagka forehand po, anticipation po kayo. Ito po yung technique yan. Iti-twist nyo lang po ito. O di kayo patong nyo rito. Pagka forehand, patong nyo lang sa kapalad nyo. Parang ganun din o. Then anticipation. Pivot. Halo. Forma ulit. Chopping grip. Diyan na ho yung bola ulit. Forward. Op. Pivot. Halo. Yun ho yun. So yun po yung sa forehand. Forehand po ang ating tutuunan ng pansin, mga kahagis. Forehand po. O sa ating pong episode, mga kahagis, papakita ko po sa inyo ang forehand, then pivot, body movement.
So wala ho tayong, wala ho magpipid ng bola, sarili lang po natin, tayo lang po nandito. So umuwi na po yung ibang kasama ko. Body movement mo, then pivot. Ang pivot po yung sa paa. Itutwist yung paa nyo, body movement, then kasama na po yung muso ng paa. Ganun po yun. Taba po natin. Okay, ito po. Sample, ito na po yung bola. Formation. Ngayon na po yung bola. Anticipation. Body movement. Okay. Hook, body movement. Palo. Hook, ngayon na po yung bola. Body movement. Palo. Yun po yun. Pwede. Pivot. Sabay ho yung rhythm. Sabay ho ang rhythm ng pivot. Formation po ng raketa. Then, ganyan. Tingnan nyo po may kaya. Pipivot ako. Sabay ho itong turning raketa. Yan ang formation po. So sa forehand po tayo, maghahanap po kayo mga kagis. Sa forehand po, maghahanap po tayo ng isang hand grip or forehand grip na magiging compatible kayo o komportable kayo mga kagis. Sa forehand po, gaya po ng sinabi ko, babasahin nyo po o aaralin nyo po yung bevel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, then pot holder, ayan, parang prime pan holder. Yan po ang dapat nyong aralin. Kung saan po magiging convenience o komportable ang kamay nyo sa klase po ng forehand na gagamitin po natin. So ako po, semi-western. Kung minsan po, eastern ang ginagamit ko. Natataranta nga ako kung minsan. Sa totoo lang kasi po, matagal lang po tayo din nakalaro. So, refresh po tayo. So, kaya po, isineshare ko naman po yung idea ko sa inyo, mga viewer. So, ito po yung mga forehand na dapat po nating tandaan sa paglalaro po ng tennis. Una po, formation, tapping grip. Anticipation po sa bola, kung paparating na, ipot. Body movement, body motion. Then, formation ng raketa, taas. Palo po ng bola, may taas. Up. Formation. Body movement, pivot. Racket, formation, swing. Up. Yun po yung ating forehand. So, basically po, sa forehand do, wag na po nating babaguhin kung ano po yung nakasanayan po nating hand grip sa forehand, yun na po yun. So, ang tennis po, hindi po nakukuha isang araw, isang linggo. Continuous learning po ang tennis. So, share ko lang po yun sa inyo mga kagis. Continuous learning po ang tennis. Kung gusto nyo pong matuto ng tennis, mag-start na po kayo ngayon. I-WhatsApp nyo po ako dito po sa Dubai. I-WhatsApp nyo po ako, lalaro tayo. PM nyo po ako, lalaro tayo. Wala akong bayad po yun. Maglalaro lang po tayo. Share lang po tayong idea. Kagis TV po. Maraming pong salamat. At salamat po sa Jason family. Salamat po dun sa anak po niya na siya pong tumulong po sa akin sa pagkupo ng ibang video na to. Maraming salamat po sa iyo at sa Jason family and sa grupo ng Altania Tennis Group. Maraming salamat. Sige po, uwi na po ako.